Yan, dito na ako sa ano. Wala. Oo. Wala kasi dito sa GoPro, no? Dito sa ano, DJI. Wala kasing GoPro dito eh. Ang tatanong lang kung mayroon. Dito rin may mga drone. Ayun mga kaparing Jason, magandang hapon sa inyo lahat. Ang time check natin ay 4:20. Punta muna ako ng SM Tansa sa aming tulog. Yan. May inquire lang ako. Tingnan ko kung mayroon doon. Lakad-lakad na rin. Parang exercise yung pa ako. Parang nagmamanas naman yung pa ako. Hindi pa ako makapunta doon sa ano, sa Laguna. Kasi sa 8 dito si Bayaw. Magbe-birthday siya. Kung pupunta ako doon alanganin, babalik na naman ako dito. Siguro mga 9 na lang ako pupunta ron. Maghahanap ako ng ano, microphone, mic ng ano dito sa GoPro para medyo malinaw-linaw yung ating voice. Tingnan ko din kung mayroon. Nandito na ako sa SM Tansa. Tulog si Ami. Ako lang muna yung umalis. Ihiga na naman kasi matutulog na naman. Sakit na ng katawan ko. Kaya umalis muna ako. Hanap ako ng ano, sana may mahanap tayo. Yan, dito na ako sa ano. Wala. Oo. Wala kasi dito sa GoPro, no? Dito sa ano, DJI. Wala kasing GoPro dito eh. Ang tatanong lang kung mayroon. Dito rin may mga drone. Walang GoPro dito sa SM ano, Tansa. Mayroon sila dito ano, yung DJI. Kaso yung sa DJI hindi naman pwede. Lakad tayo dito sa SM muna. Kasi nabangon ka dun sa bahay. Kaya Gala-gala. May ano, ang bata. Gusto ko kay Hili, oh. Taekwondo.
yung, takot yung isa. Takot. Doon yung bata. Gala-gala lang tayo. Tansa. Mascot. At lumabas muna ako. Maya-maya uwi na rin ako. Tamang gala-gala lang. Lakad-lakad, exercise ng paa. At tingin-tingin. Sa labas. Yan, pabalik na ako. Simula na yung gawa dito. Mall daw yung gagawin dito. Sarap dito kung ano, kung may ano, pwesto magnegosyo. Tatayan daw yan ng ano, ng mall. Lakad-lakad lang, walking. Sa amin tulog pa, chinat ko. Walang reply, tulog pa yun. Gala-gala. Gala-gala. Unat-unat ng tuhod. $6:29 oras natin. Wala nang lagayan ng ano, peryahan. Dito nilalagay yung peryahan dating pag nagpipiesta. Ayun, tumingin lang ako nung ano,
ako ng mic nga para sa GoPro, para kahit malayo tayo sa GoPro malinaw yung ano, yung boses. Kaso kung bibili tayo ng ano, daming accessories, sabi dun sa DJI dapat mismo GoPro yung bibili. Pero naghanap kami ni Ami sa online, daming mga accessories na ikakabit-kabit. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At siyempre maraming salamat sa lahat ng mga viewers na nanonood sa atin. Yan lang muna yung mga upload natin. Ayan po, bye bye.